birdwatching site ti Santo Domingo, Alfonso Lista, Ifugao. Kit dito iti ano tawag na dito security guard. So nati ag-assist kada gijay umay. Kahit anya tima ko nam sir kada gijay umay nga umay pamasyar. Dagijay umayag pasyar dito, dapat mangala kayo ti merienda yo jay ruwarin tawan ti may kapagkatangan awan ti pagkatangan dito eh. Tapos no sumri kayo dito yung site tayo, dapat dagijay panganan tayo, iyapan tayo jay basurahan. Kin dapat ikwa tayo lang dahil health protocol tayo nga social distancing. Hindi lang sir. Yanagan mo sir? Edwin Bautista. Ayan, shout out Edwin Bautista. Ayan. Thank you. Ayan, dito tayo ngayon sa birdwatching dito sa Alfonso Lista, Ifugao. Ayan, isang tourist attraction dito sa Santo Domingo, Alfonso Lista, Ifugao. At maagang dumating yung mga kailyan natin na taga ano kayo? Taga Aguinaldo. Taga Aguinaldo, Ifugao. Ayan, shout out dito taga Aguinaldo, Ifugao. Yang itim ako nayo dito yung itim ako nayo dito imayan nyo dito yung bird watching habang agur-uray iti panagapon yan panag-landing ni iti bilit kitag na merienda da yung itim ako nayo Masaya kami kasi kuman nasambutan mayat nga weather mayat sakto so sino kayo yung shout out tayo sige gayim yo yan no mabuyadan to Okay, shout out kay Orlan Tokgong na shout out nagpabaksin kayo nung maka pasya-pasyar kayo. Ayan. So, di ay laing, may share ko yan.